Hello everyone, True Connection is back. Good evening, people of the world, how are you? Kumusta kayo dyan? I hope everything is doing well. Magkaroon tayo ng live streaming dito tungkol sa ating weekly uh, panglinggo na ating pag-aralan, continue our study because it's the will of God in John 5.39. Search yung John 5.39 ang nagsabi ay tungkol sa bakit tayo ay mag mag mag-aral palagi sa ating sa, sa salita ng Diyos. John 5.39 says, Say, uh, Search the scriptures, for in them you think ye have eternal life, and they are they which testify of me. So mga friends, ang pag pag-aral natin sa salita ng Diyos is ito ay is is a process ito ay may ipag ipagkaloob sa atin ng Panginoon na isang proseso ang pag pag aral ng Diyos is a process hindi na ito na pandali uh, ito at pabigla-biglaan na hindi maintindihan kailangan na masanay tayo kaya ang pag-aaral ito ay kailangan na masanay tayo sa pagintindi ng salita ng Diyos kasi ang dulo nito ay mal kailangan la laman, malaman sa bawat isa ang buhay na walang hanggang yan ang yan ang bakit nag naglika ng Panginoon sa ganito na mayroong naisulat para mga tao ay magkaroon ng magkaroon ng tinatawag ito na tagubilin sa bawat isa because the word of God is in first asa uh, Timothy ang sabi dito is in first a uh, second Timothy chapter 3 verse 16 all scripture is given by inspiration of god and is prof profitable for doctrine for reproof for correction for instruction in righteousness ang pag uh, ang ating pag ang pamumuhay natin ay kailangan na ma maatlaguyod sa pamagitan ng ng katwiran ng Panginoon in God's righteousness. Pag hindi natin yan na ma, ma hindi natin yan na magawa ay ang ating pag, pag pagpunta sa dulo ay nasa bulag pa rin tayo. Kailangan na ang liwanag sa ating pagintindi ay mag magsimula na. So dito lang sa pag pag-aral ng salita ng Diyos. Marami ta, maraming taon ng ngayon, minibili that they know God, but they could relate it. They, what they relate, yan ay hindi biblical sa, sa Bible na ang ano ang sinabi ng Panginoon, the kind of faith. So, what is faith? Yan ang ating pag ngayon and it's all about um, the faith na matapat San so, faith is pananampalataya sa Tagalog, di ba? Paano ang paging matapat sa pananampalataya? Eka 'yun ba ang 'yun ba ang nasa puso ninyo? Kasi ang Panginoon doon niya doon niya uh, he will search our heart kung ano ba ang laman sa ating mga puso. Kailangan na, uh, basahin ko ha. Basahin ko kasi ang Panginoon ay mag, ano anong gagawin niya? He's only the one, is only the one that will, siya lang ang makasulit sa ating mga puso. And nobody can do it. Walang tao. In this world, uh, they know what the heart is the heart is doing. Ang mga doktor rin, hindi na nalaman kasi physical lang sila. Hanggang doon lang, they will have to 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 treat the heart. They will have the heart in surgery or they will have to apply something. But in the deepness of the heart, they didn't, didn't know what is what is there on the kind of yung nilalaman ano ang pag-iisip kasi ang pag-iisip sa mga puso because they do, uh, it will go together the, the heart and the mind yan magka magkasa, magkasama sila palagi so in the heart yung sinabi ni Jesus Christ dito may sinabi siya about the weakness of the heart. You know, you just listen to this because the word of God is the only way na makatulong sa atin para we could walk. You, uh, tayo maka, maka galaw, makalakad in accordance with the, the God's well, God's instruction. At babantayan natin kung ano ang makapunta sa ating mga puso what shall be <coughs> placed in our heart uh, here. Oh, uh, in sa Mark, ha? in English, in Mark 7, chapter 7, verse 18, 19, 20, mataas ito, until 23, basahin ko lang ha, because it's all about pertaining to our spiritual heart. So you, you, just remember our physical heart, yung, yung circular, circulatory system is different one. Kaya nga, ang doktor, the doctor sa ating katawan is different. But the weakness of the spirit is treated by the Lord. Only the Lord can treat it through His Word. Maraming mga tao nag, punta doon kay Jesus, nagtanungan sila. O, oh, nagtanungan sila ang sabi nila kasi na nalito ang mga tao sa Israel yung mga Hudyo. Ang kanilang iniisip ay yun lang mga mga utos ni Moses. Kaya nga mayroong mayroong controversy diyan na hindi nakatulad sa kaisipan ng Panginoon kasi ang sa Panginoon ay iba. Hindi siya ang kailangan na maturuan niya ang kaniyang kalahi na they would, they would, believe on God's plan for saving their souls. Ang, ang naisip doon sa kanila pag na, naka, nakahawak na sila ng mga utos ng Panginoon, They are already very great. Oh, siguro sila ay matapang na because they are the chosen. And sila na ang tinuruan. Tinuruan ng ganoon because they were the people that God has. It's a generation na sila rin ay binigyan ng malaking panahon ng Panginoon na sila ay maturuan. Pero panahon ni Jesus Christ, that was the last the last time or the last time that the Lord has to deal with them because it's this kind. The Lord has already been dealing with us for how many years, how many centuries, ilan ng mga taon. Pero ang kanilang paniniwala, ang panan hindi natin yan makuha sa ibang mga mga aklat, yung magagaling sa galing sa mga sa schools, kung kayo ay nakatapos na ng mga iba-ibang mga kurso, you're a professional, hindi yan makuha dyan. yeah, Uri ng pananampalataya is just through the study of the Word of God. We have to go back to our verse. And Jesus said, oh, kasi uh, gusto ng Panginoon na everyone should understand. There is nothing, that is verse 15, Mark chapter 7, verse 15. There is nothing from without the man that entering into him can defile him, but the things which come out of him, those are they that defile the a man. So verse 16, if anyone have ears, now those are the spiritual ears, huh? To hear, let him here, we really have to use our, into our heart. That is the kind of ears that the Lord will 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 bless. then you will just only leave it, or you just draw away from hearing the word of God. Siguro ang Hindi ang word of God makapasok sa puso. Matulog lang dyan kasi uh, this still need to be to be healed by the word of God. Kailangan may sakit ang kanyang spiritual. Ang iko spirit may sakit yan. Pag hindi siya makarinig. Kailangan na I have to go down to the lowest the, to the lowest of your humility. You are already humble, but you have to go still to go down the last, the last level of humility. Now you can say that I am a sinner. I am really a sinner, Lord, and I am really I uh, I am fitted to be to go to hell. Kaya nga the lowest living na ang tao, we have to accept that we can't do without the Lord. gaya nga dito we just only listen because it cannot even be the sins that are hidden in the heart it cannot even be erased by just saying forgive me lord hindi yan hindi yan makakuha ang ating sa yung bahari ni komisan they will say forgive my yung sa tagalog Patatawarin mo ako, Panginoon, na sa mga kasalanan na nagawa sa aking bibig, sa aking pag-iisip at sa aking mga puso. Pero <laughs> hindi pa rin magawa yan kasi kailangan na ang tapat na pananampalataya ay makamit yan na it's a process. Yan ang proseso. Then 17. And when he was entered into the house of the people, his disciples, Jesus Christ ito, huh? he's dealing with the, the, the Jews, his people. His disciples asked him concerning the parable. And verse 10, And he said unto them, Are ye so without understanding also? Yan. Ha? Kung hindi kayo makaintindi, wala kayong wala kayong makuha sa salita ng Diyos. Do you not perceive that whatsoever thing from without, from without interest into the man, it cannot defile him? So, ano ang makukuha ninyo sa mga masama sa paningin ng Panginoon at yan ang kunin ninyo at ilagay sa inyong kaisipan at sa mga puso yan ang makapa dumi sa ating kaisipan at sa ating puso. Bakit? In verse 19, because it entereth not into his heart, but into the belly, goeth out into the throat purging all meats. And verse 20, then he said, that which cometh out of the man and defileth the man. So ano ang makapadumi sa sa ating ating mga kaisipan at sa ating puso. For from within, kasi ang the heart and the mind is the one doing the meditation. is the one doing the activities of the spirit. Do you know, the, do you know that? The activities of the spirit is coming from the mind and the, the heart. So, here. In verse 21, out of the heart of men, kaya nga ang Panginoon ay magtingin sa ating nasa ilalim, ilalim, sa pinakailalim sa ating kaisipan. Proceed evil thoughts, yan. Adulteries, yan, pag-isip ng mga adulteries, mga fornication, mga about sex, about murders, iba gusto pa na magtingin-tingin ng mga pornography, yan, magsama yan sa paningin ng Panginoon. Ang iba murders, yung mga, yung nasa bibig, yung magsalita ng, ng masama sa ibang tao, at they are gusto maghiganti ng mga tao, They are hating people, uh, hating their friends. Kaya nga, itong mga tao ay, ay itong mga tao na naggalit sa iba, those are a part of the sins of the heart. Pag hindi iyan makontrolar, and the way how the spirit will will have to clean that, So, yan, it will grow into a big scene. So, yan, may ang iba pang ginagawa ang, ang mga puso. Gusto yan magnakaw, tips. At gusto yan na mag, yung kabitosnes, alam niyo ng kabitosnes? Yung kabitosnes ay living in ang sabi dito ay kasakiman, that is, of the world. Gusto ng mga kasakiman ka ng world, the last of the eyes and the last of the flesh. Ano ba yan? It's yung last ay pagnanasa, the last of the world. So wickedness, this shit, palagi yung magsinungaling, lasciviousness, you know already what is lasciviousness, nag-iisip ng masama na, na it's about na mayroon siyang kagustuhan na pang lang, that's a kind of, a kind of kasakiman, is very greedy of himself, he, so he, He gives pain to others. Mabigay siya ng uh, ng galit sa iba kasi ang gusto niya hindi magkuha. Kaya magalit siya. An evil eye, yung kanyang mata is full of evil. Puno ng uh, is a kind of eye na masama ang kanyang pagtingin sa iba. Kaya ang sinasabi niya hindi na hindi na It's not pleasing to our ears already and not pleasing to the Lord. Blasphemy, alam mo niya ang blasphemy niyan, maraming mga idol words sa kanyang bibig. Blasphemy, yan ay, accounted yan, because in every word that thou shalt speak, thou shalt be judged. Ang iyong kalapastangan sa pagsalita. Uh, mayroon pa ha, yung pride, yung, yung mayroong pagkamata mayong pagkamataas magsalita pride is kayabangan na she is better than others yan na yang gusto magawa ng ng kasamaan sa iba foolishness oh ito rin ay kalukuhan sa iba. Yan ang Panginoon. Yan ang makapasama sa heart. So that will give the defilement of the heart because of this kind of sins. So ito ay kailangan na uh, i-suko natin. We have to surrender this kind of sins. Pag hindi yan malinisan sa sa proceeds ng Panginoon by way of the the spiritual faith ay magpundo yang sala at that will that will be taken to the judgment that will taken either good or bad pag maraming bad ang ginawa ngayong masama sa heart natin that will be accounted not only in our big not only in our mind is the heart itself yan ang pinakamahalaga na ang heart is should be clean by the blood of Jesus. You have to go back to the gospel kasi yan lang. The gospel is believing by faith. Kasi yan lang ang pamaraan na magka ang ang tunay na panam, pananampalataya is through sa mabuting balita by the gospel alone. Because now this are complete complete work of the Lord Jesus Christ at the cross in first Corinthians. Uh, complete gospel yan ha. Yan ang totoong, totoong kalikasan na maka makabigay ng tunay na uh, uh, ginawa ng ni Panginoong Isos sa bawat isa. So, ito lang ha, yung uh, first 1 Corinthians 15, I declare unto you the gospel, si Apostle Pablo ang nagbigay dito ng turo. Yan din ang kanyang sinunod na uri ng pananampalataya, uh, kind of faith, which I preach unto you, which also you have received and were in your son. Ano ba ang tinanggap? Tinanggap din ang... in John 3, 16, because she believed Jesus Christ did. Also, Apostle Paul also believed on that. John 3, 16, For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe on him should not perish but have everlasting life. Yan, yan ang kaniyang kaniyang natanggap ang eternal life. And we in you stand, doon tayo nagtayo sa sa ganoong paniniwala. Matapat yan, kailan itapat yan sa Romans 10 na atin si Apostle Pablo nagsabi dito. Ang iba dito, nalilita sila. Kaya ginamit nila ito na Lord, I, I receive you as my Lord and Savior. Hindi man yan masama, pero sa pag-alis ng kasalanan, how to solve the sins, doon kayo sa gawa ni Jesus Christ. Yan ang pinakatama na ang kasalanan ay kailangan na malinisan. Paano kayo maka, makasali sa pag, pagpaparito ni Jesus Christ pag hindi maalis ang kasalanan? You're not yet holy. The most important is the the heart that had committed more sins, and also the outward. Kung ang, ang malinis na if the heart is already clean, then the physical will follow and you'll have the the changes will be made. That is the repentance. That is called the repentance. The changes will be made through the process of the gospel through the Lord Jesus Christ. So, in Romans 3.9, dito, that if thou shalt confess with thine mouth, the Lord Jesus Christ, kasi isang, isang testimony ito, paano tayo na How, how are we saved? By faith, eh, by believing. So you have to confess the Lord Jesus Christ and what He did at the cross. 2,000 years ago, in verse in 1 Corinthians 15 verses 1 2, 3, 4, and shall believe in thine heart, oh, yan ha, paniniwalaan ninyo sa ilan sa puso, that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So, oh, yan ay nakamarefer natin sa 1 Corinthians 15 verses 1, 2, 3, 4. Pag hindi niyan ma, ma, yan, it's not yet clean. And then verse 2, for which also you are saved. Cheers. So, yan lang ang ating ma, ma, kailangan na ma, hindi na natin na ito lang ang paraan na tayo ay mailikas. And Ephesians 2.8, pag nagawa mo yan na pananalig, the are kind of faith, the, through the gospel, what, what Christ died 2,000 years ago, Ephesians 2.8 says that, For by grace, yun ang biyaya, you are saved through faith. Yung biyaya na yan, that's very important, Ephesians 2.8. For by grace are ye saved through faith, through and not of yourselves. It is the gift of God. So, yan lang. Nagpag nakarinig na kayo just by believing for what Christ did at the cross at ikaw ay na you really have realized na kayo ay makasalanan, tayo ay makasalanan, yan lang ang kailangan na malaman natin na we have to we have uh, tayo ay mapagtanto sa ating sarili na tayo ay makasalanan that we need Christ to save us and we have to believe that the blood was shed at the cross in order for us in order to redeem our sins and to cover our sins and we are forgiven So that is how the salvation of the of our spirit is. For ang sabi ni John na, behold the Lamb of God, He take it away the sins of the world. So yan, kasali tayo pag nanali ka, de, <clears throat> you are also been washed or you have been all the sins were taken away in our sinner's blood ang blood natin is sinner's blood from Adam and Eve. Kaya nga, i-cover yan ng sins na from Adam sa ating sarili. Pag hindi yan ma-cover, hindi yan may redeem hindi yun maintindihan ninyo natin, yan ay makapunta tayo sa dulo na hindi ligtas. Kailangan malaman ninyo ha. You have to be careful because this is really very important lalo na paparito na si Jesus Christ mag, mag na siya ini natin malaman kung kailan kailangan intindihin muna natin ang kaligtasan ba just by hearing the word of god kailangan dito nagturo ako kasi sayang man mara uh, na, na aralan ko ito is yes, 2007 kahit hindi perfect pero I only focus on these things here. tura is a complete from book of Genesis, uh, dealing with God deals with his people, the Israelites, then the transition from books to books, to the prophets, kings, the prophets. isa It has to be fulfilled that Christ, uh, will be born in israel because salvation is of the jews and is of the jews because the lord is dealing with them but because of the they are uh, replenishing the earth with people not only the jews are, are came we are also a part of that You are not uh, we're not in the generation of the lord's plan but because of the multiplication of people, we have the spirit na makasalanan rin na nakasunod tayo ni Adam and Eve. Just like the Jews. Yan ang ligtasin ng Panginoon. Pag may ligtas na yan, we have Christ redeem our blood, our sins, our sinner's blood. Then what else? The Lord will have to wash the, the sins away. You are really re you're re realizing your sins before after you, hearing the gospel makasabi kayo na oh, ako parla isang makasalanan nakasunod ni Adan at iba at ngayon may ginawa ako na mas marami pang malala Gani, Adan at iba yan ang gusto ng panginoon na you have to accept that you are a sinner because salvation is by the will of God not from ourselves na tayo ay marami nang nagawa na mas mas uh, marami nang tayong sino, uh, sabi dito wonderful works Lord, Lord, have we not prophesied in any mga tao na nag-claim na sila ay nakagawa ng, ng maraming good works have we not prophesied in your name? Nagturo din sila. Kaya ang problema lang doon ay hindi yan naka, nakasinod sa tama. Have we not prophesied in your name? We have done wonderful works and wonderful prayers. Sabi nila nag, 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 dasal rin sila. Yan, ang sinabi dito, anong, ano ang kanilang, ano naman ang comment ng Panginoon is found in Matthew 7. Hindi yan nakaakma. Hindi yan, ang paniniwala nila ay hindi yan sa salita ng Diyos siguro ang kinilang naka, nakasunod pa sila sa uh, tinuturo ng seven yung commandments ni Moses. Kaya nga, nagsimba pa sila ng Sabado. <laughs> Mga false na si kanhan Diyos, hindi naman, hindi naman mga Diyos, mga hindi naman sila mga pero bakit sila na, noon? Kasi sila ay nabulag, nabulag, nabulagan. Ayan. Sabi dito, ha? In Matthew, Matthew 7, oh, hindi sila makapasok, hindi sila makapasok ng kaharian, ano? Diyos, that is the heaven, they cannot enter there, why? Because he did not do the will of the Father. Ano ang will of the Father? They really have to uh, go into the process of believing. Hindi niya lang nagawa. Oh, yan ha. Tingnan niyo sa verse 22. This is chapter 7, verse 22. Uh, chapter 7, verse 22. Many will say to me in that day, Lord, Lord, Have we prophesied in thy name, and in thy name had cast out devils, and in thy name done many wonderful works? Oh, yan ha, sabi nila, mga wonderful works daw ang kanyang ginagawa. Then siguro, madasalin din yung ito klase yung mata po, hindi narinig ng Panginoon. Pero ano ang remarks ng Panginoon? is negative, zero then will I profess His Lord Jesus Christ. Kasi ang lahat ng mga tao, they will face the Lord Jesus Christ. Because only the Lord Jesus Christ is given the authority by the, by the, the spiritual father. Na siya has full authority sa bawat tao. Na he's the only mediator between God and man. Siya lang ang paraan na makapasok tayo sa sa karya ng Diyos sa langit at dito pa sa lupa sa full 1,000 years of Jesus Christ who will reign as King. Then will I profess unto them, I never knew you. Oh, the, the Lord will say, hindi ko kayo kilala. Mag, uh, depart from me. Kayo ay, uh, kung salita ng depart, masakit yan, di ba? Masakit yan, isipin. Kaya nga, kung magpa, kung ang puso natin ay matigas sa pagkinig ng tamang, tamang pag-aral at pagsusuri, pagsuri ng salita ng Diyos, huwag mong gawin yan. Kailangan na ipalambot mga puso na kayo rin ay na maniwala sa ganitong pangaral. So, sabi na Panginoon, alis kayo, alis kayo, depart, depart from me. Kayong manggawa ng mga masama. So, yan. Sila ang mga taong mga mabait dito sa mundong ito, pero hindi naniwala ng na salita ng Diyos. Maraming mga mabait ngayon, alam mo yan ha. mga mabait, mabait magsalita, parang hindi magkasala, pero sa ilalim ng puso, doon nakatago hindi iyan na linisan ng ng banal na dugo ni Jesus Christ kasi hindi na niwala sa ginawa ni Jesus sa cross 2,000 years ago uh, marinig niya na sa kanilang the way how they taught in the pulpit para mga tao kailangan maggawa ng ng mabuti always in the good works process yan kan, uh, palagi akong nakarinig ng ganyan in the good work good works na proseso but that is not the way how God will take everyone to his kingdom it should start at the way how the gospel was uh, came into the world from Christ who was born and when he died. Kasi ilang pataon lang si Jesus Christ, yan lang ang kaniyang yang kanyang layunin sa mundo ito, just to go down, is just the only seed of the Lord na walang sala, kasalanan, just to go down in the human form to die on the cross to save the mankind. Kaya nga tayo ngayon dito, na, ah, tayo lahat na nag, nakinig sa ganito, ni, uh, we are given the the grace of God. Teka, kung may paniniwala kayo, then you receive the grace. Grace that saves. Through faith. Yung sa pananampalataya. Not of yourself. Sala kayong ginawa. It's through the work of God alone. Si lang. It's the only way, that truth, and the life sa sa, uh, sa katwiran lang ng Panginoon we could be saved by his word only in truth. Paniniwala sa katotohanan, yan lang. Bakit tayo nag, nag ng ganito? Because the Lord is not slack in His coming. pagbabalik niya, kailangan na sana, sana, but not all will come into repentance because they like to live in their own way. Gusto lang sila makasarili. Ayaw nila magpaturo ng ganito. They like to do in their own way. Oh. Gusto sila na sila lang ang sila lang ang magawa. Pero paano naman na hindi yan hindi yan ang kalooban ng Panginoon, ang paggawa ng makasarili. We have to go into the steps on how God will give us the way on how to get saved. Bakit naman siya hindi pa nakabalik? Pero magbalik siya talaga ngayon. Kita naman natin na marami nang marami nang nagbigay sa atin na na mga ebidensya sa Second Peter chapter 3 verse 9 ang sabi dito, the Lord is not slack concerning his promise. As some men count slackness, but is long suffering. Oh, yan ha. Ilang ilang taon na nagtiis ang Panginoon. Is long suffering ang kaniyang pagdusa sa lahat ng mga tao sa ating mundo. Ngayon na uh, nag silang lahat uh, halos kaunti lang ang nagkinig ang iba naman dyan, palaboy-laboy pa. Ayaw makinig kasi matigas ang mga puso. Nagdusa siya sa lahat na not willing, ayaw niya na that any should perish yung, yung sa, sa saan ba malaglag? Dalawang lugar lang ha? Malaglag sa Inferno, that's a lake of fire. Yan ay puntahan sa mga taong hindi maniwala, those who do not believe. Kasi gusto lang sila sa makasarili nila, gusto sila sa kanilang paniniwala ngayon na hindi nanggaling sa salita ng Diyos. Gusto sila, is their preference. Ang Panginoon ay nagbigay naman ng kanilang will. What to do? sa kanilang kagustuhan. Hindi naman ang Panginoon na nag uh, nagbigay ng gusto lang ha, whom you will serve. Bigay lang siya ng uh, dalawang question. Whom you will serve, God or the world? Yan lang. Anong gusto mo? Or hell? do you like heaven or hell? Yan lang, ha? Do you like life or death? Yung life is buhay na walang hanggan. Death is, that is the spiritual death and is bound to hell. Yan, dalawang uri lang. Saan ba tayong gusto dito? Kaya nga, ang pagtuturo ay it's really very important. Ilan-ilan lang nakaturo ng ganito. Sa akin, hindi man ako pastura. I'm not a pastor. I'm just only uh, just like you that I like to study the Bible. Yan lang ang na, naintindihan ko. is just only a matter of time. And the Lord has should be published the gospel. Yeah, it has to be not hidden this time because it says there that and the gospel of the And the gospel shall be preached unto nations and the ends, and the shall come. Patuloy lang ako dito kahit ilan ilan lang ang ma, ma, makinig as long as the word of god is published and promoted to the world. That ini should perish but that all should come to repentance. Yung repentance is a change of heart to Love the Lord through his word. Yan lang. Kasi pag makarinig kayo ng ganyan, karing ganito, the repentance process kung kayo ay nanalig na, the repentance process is has begun. Kaang outward palagi na yung nakagawa ng masama sa paningin ng Panginoon, kailangan ang sa ilalim kung nalalig ka na ngayon, ang spirit mo lang ang nailigtas ang sa labas, hindi pa. Kasi may hantungan lang ito na one of these days, it will just leave the earth. Kasi ito man ay hindi, hindi lahat tayo dito ay mga permanent permanent people on earth. Sino ba ngayon ang permanent dito? Wala. <laughs> ito makita lang sa just like a grass na magpakita tayo ay parang bulaklak lang magpakita pero sa in the end we will just be we just be born away or taken away just like the grass just like the grass di ba ang ang mga ang yung mga iyong mga damo, yan lang, ay mawala. Uh, iba dyan, na lang kasi wala namang silbi ang mga damo. Yan ang mayari sa tao. Parang damo na lang yan. ma yan. Yang yan sa buhay na walang hanggang. Ngayon na ha, pananaligan natin ang buhay na walang hanggang na tanggapin natin ang ginawa ni Jesus Christ sa cross. Tanggapin natin yun, nag, nagawa niya yun para pagligtas sa ating kasalanan sa kaniyang dugo na naula doon at pag ang dugo ay naula, it means to say that it's covering our sins and forgiving us and we are reserved reserved uh, unto His kingdom. Na-reserve na tayo and we are the heirs according to the promise of the uh, the promise of Abraham. We are the heirs, and Jesus Christ is the head. And we are called the sons of God also, just like Jesus Christ. Ang pagpanaang pagpadinig sa salita ng Diyos, yan ang ginamit doon ni, eh, sa figure na nagpakain si Jesus Christ ng 5,000 people. Saan sila nag, pundo. Doon sila naka naka they were sitting down on the grass. Because the grass there is a figure of the word of God. Nagkain na ang mga spirits ng salita ng Diyos. And Jesus is the bread. Yan lang ang figure. Yung bread doon na, na ilang pieces na bread na naging 7,000 nakakain. He's just a figure that The word of God can feed many. So, yung damo there, sitting down, the people there, is a figure that the word of God is the one that feeds the uh, the people and spirit. Just only a figure. At tayo ay mga karaniro na sa Panginoon. And no one can pluck them out of the hen. Ang sabi dito, uh, John 10, 27. Pag ikaw na ay nanalig na sa, sa gawa ni Cristo, through 1 Corinthians 15 verses 1 to 4, 1 to 3, 4, at saka John 3, 16, no one can pluck them out of the hand. Kahit sino-sino pa. So, what I'm to salvation is you are once you are saved, you are saved forever. Kailangan naman pagkainin ang ating mga spirito araw-araw. So we have to hear the word of God. Sa tamang proseso. Yan ang iba nag, sila ay palaging nagturo sa mga tao na gawa kayo ng ganito. Then ano pa, the gawa is the result of our faith. The works, uh, are the fruit of the spirit. Once we hear the gospel, maggawa na naman ang spirit ng ng kaniyang pamara pamaraan na ang pagbabago ay makita, makita sa ibang tao. We are not the one who made it. It's the Holy Spirit that is doing it in our life. So what that happened now in First Corinthians 5:17? Therefore, if any is a new creature, all things all things are new wala na wala na yan yung yung nakara nakaraan na is all forgotten by the lord kaya nga wag na sa, ay uli forgive me lord bukas mag pray na ka kayo, kayo forgive me lord no yan ha na forgive na ang ating kasalanan at the cross kaya nga pag mayroong masama nagawa Pwede rin na, Lord, please help me. I am already forgiven ang nasa ang sama na ako nagawa. And I know that you are not, hindi kayo na, na hindi kayo natuwa sa aking na, na, sa, na pagsalita ngayon. It's not pleasing to you. he is faithful and just to forgive us in all our unrighteousness. Ang kahirap lang dito pag always you are filling up your sins na pabalik-balik ang kasalanan at you are already saved, yan ay you are already believing, what would happen? You will just expect the punishment or discipline from the Lord because once you are a child of God, you will expect chastening. Maraming chastening, hindi lang sa karamdaman sa katawan mo, that you are always sick, that you have many problems in your health. Hindi yan, ilin lang yan. Minsan ang iba dito, they will just lie down and they cannot get up because they're, they are heavy in their heart and mind. Pero pag you are always getting into the Lord for asking help in in cleaning yourself in your spirit, maibalik ka but the kind of affliction in your body hindi yan mawala pag mag permanent para lang na yan na kayo to clean yourself all the time yan ang ibig sabihin diyan that your heart will always be humbled in the Lord's sight and you will not be practicing sins yan lang ang gusto ipagawa ng Panginoon na ihinto ihinto na ang mga makasalanan na hindi siya natuwa sa ating mga ginagawa. Hindi tayo maka-perfect. It's only the Lord who can perfect, who can do all the things that could become perfect to Him. Yan nga. Idad masabi na, oh, ako lang ang pinakamagaling na tao. Hindi tayo masasabi yan. Nobody is magaling here on this earth. Nobody is good except the Lord. Nobody is good. Why? Yan nakasulat yan for all have seen and can of the glory of God there is none righteous there is none good na righteous is in Romans uh, chapter 3 There is none righteous walang matuwid na tao lahat makasalanan that is the word of God it says there Yan ang pagbabago it's coming from the Lord hindi sa atin yan hindi yan sa atin. So, ang, um, the day of the Lord, ang, ang araw ng Panginoon ay dalawa. <laughs> ang iba dito, the day of the Lord, kung ang tao ay namatay na before coming of the Lord Jesus Christ, yun yung iba, uh, iba naman ito, ay may ka, may kasayahan kong sa langit kung isang tao ay nakahanda bago siya namatay. Naghanda siya, siya ay nakapasok dito na sa uri ng kaligtasan. Pag hindi, anong mangyari? Malungkot ang Panginoon pag ganoon kasi will be accounted in the way that we have done on earth, whether it be good or bad. Pero kung jar kayo sa under the grace ngayon, mas mabuti kasi wala na tayong wala pang, wala nang kinatakutan. If you are saved under the grace of God by faith, you will have the confidence already because you can stand through the word of God. Mayroon kayong dala ng mga bersikulo at ginawa mo at yan ay uh, make it as your life yang oh ito oh, tingnan mo ang Hebrews 10 ito ang yung nakaintindi na ako ito palagi kong panal, pananaligan dyan Hebrews chapter 10 verse 10 yung kalo, kalooban ng Panginoon by the which well we are sanctified tayo ay naging kung ano ang ibig sabihin ng sanctify sa Tagalog. Sanctify is ano bang ibig sabihin? In Tagalog, we are sanctified by His grace. We are mapagbanal tayo, that is, mapagbanal tayo, sanctify. sanctify through the offering of the body of Christ. Ang kaniyang katawan noon na matay sa cross. Yan, yan ang nakapagbanal sa atin. At siya ay namatay para sa lahat. Kaisa lang yan nangyari, hindi yan balik-balikan. Ang iba dyan, ang iba dyan, bay, siguro karong yung, yung pagdating ng, ng Holy Week, ginawa naman yan ang ang nagawa ni Kristo isa just a blasphemy. At tapos na yan. Huwag na yung balik-balikan. It's an insult to God. Yung iba nagpapako sa cross. Yan, the cross is a figure of sin. Bakit balik-balikan natin, natin yan? Huwag na yung magdiwang na Holy Hindi yan tama. Mas mabigat yan isipin. Tayo ay na napatawad na. Bakit naman nabalik-balikan ba yan? It's just once and for all na kaligtasan. At pa? Pag doon tayo nanalig sa kaniyang biyaya, for by grace are you saved to say, faith, huwag mo nang balik-balikan pa at gusto pang matandaan mo ang iyong mga kasalanan. Ang iba dyan ay palagi nilang isipin na parang sa konsensya yan. Tandaan pa nila ang ginawa nilang kasalanan. Then in verse 17, Hebrews chapter 10 verse 17, Under sins and iniquities will I remember no more. The Lord will not remember our sins. Lalo na tayo ay nag-aral, mag-aral, at palagi natin i-ilagay natin sa ating kaisipan at sa ating puso at balik-balikan natin yan. Yan ang pag tamang pag-alis sa ating maling salita, maling pagkakala. Yan. Yan nga. Kaya nga, maalis yung mga bahay doon sa ating kaisipan at ang konsensya ay malinis na rin. Palagi tayong makinig sa salita ng Diyos. Pagan palagi tayong magbabasa dito. That's the only way na makuha na yung mga si ayong yung, yung mayroong tinatawag na gelk gelk pagkakasala yan maisip natin ang ating mga pagkasala sa Panginoon kung balik-balikan natin yan ang Panginoon ayaw niya gusto, hindi niya gusto na matandaan pa yan kaya huwag na kayong balik-balik We are already forgiven once and for all. We are only already forgiven once and for all. Yan, ang Hebrews chapter 10 verse 10. Uh, also Hebrews 10 verse 17 and also in Isaiah, yeah, Isaiah yan ah. Magbalik-loob sa Panginoon. Kasi nagbalik-loob na ang espiritu sa Panginoon. Ano nangyari sa loob? In Isaiah chapter 44 verse 22. I have blotted out. 'Yan ha, ang ang resulta sa inyong pananalig at nag nagpakumbaba na kayo, 'yung kasalanan mo according uh, to the gospel because of what Christ have done for you. Sa verse nito, Isaiah 44 verse nito, I have blotted out as a thick cloud by transgressions and as a cloud thy sins. O, oh, yung kasalanan natin ay na ay parang ay, malaki na ang malaki katulad parang ulap na ang kasing laki sa ating kasalanan. Sabi dito, parang ulap as a thick cloud ay transgression ng kasalanan. And as a cloud, ah, parang ulap kasing anong ulap na <laughs> siguro ma ma, ma maitim na ulap the sins. Ang espiritu ay naibalik na sa Panginoon. Kaya nga, nailigtas na, mailigtas na Panginoon kung ano ka itim sa ulap ng kasalanan. Yan ay naputi-putiin sa Panginoon yan. Tinubos na ang ating kasalanan. Oh, yan, you have to be happy with the Lord because the Lord had redeemed us from all our sins. Ang Isaiah chapter 1 verse verse. Yan. Tingnan uh, at basahin natin. Verse 18, chapter 1, verse 18. Come now and let us reason together, saith the Lord, through your sins, hindi lang katulad ng ulap ang kasalanan, katulad rin sa mapula na mapula na ang kasalanan, do your sins be as scarlet. Ano ba ang kulay ng scarlet? Is red, no? And they shall be as white as wool. Paputiin niya ng Panginoon. Hindi tayo makapaputi sa ating sarili. It's through the blood of Jesus lang. They shall be as white as snow. Though they be red like crimson, this shall be as well. Kaya ano pa ba ang gagawin natin? Ha? Ah? Ito na ang, ang sinabi ng Panginoon na we have to believe. Huwag na, yung, huwag na kayong maniniwala pa sa ano pa ang ibang ma, mga utos. Kasi ang mga Ten Commandments at iba mga kautosan is already uh, broken by the Lord. Kasi doon lang tayo lahat. At pag may mananalig na tayo ni Panginoong hindi ay uh, Panginoong Jesus, ang Ten Commandments sa yan ay mas lalo pang lalo pang nailigtas tayo. So we don't need we, we will follow because the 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 fruits of the spirit yan na ang magkontrol sa atin. Yan ang nagkontrol sa atin na about sa what to do with our faith. Siya ang magturo sa atin ay na magawa natin ang mga kalooban ng Panginoon. So, that is how the will of God works in our lives. Yan nga. Huwag na lang tayong mag-isip na it doesn't say that we are saved by our works. It doesn't say. We are saved through grace, through by faith, not of works, lest any man should boast. It's, it's salvation. Getting saved is by the grace of God alone. By faith. By faith. Paniniwala yan. Have to change your mind and heart through faith. Yung makasiriling ginawa, it cannot be accepted. It cannot be accepted. Kaya nga yung first Peter, may sinabi pa dito, may sinabi pa dito sa 1 Peter chapter 2, verse 24, Who his own self bear our sins in his own body on the tree? Yan, ang ating kasalanan dinala sa cross, that we being indeed to sins, patay tayo sa mga kasalanan, ngayon, naniwala na sa gawa ni Jesus sa, sa sa ginawa niya doon sa cross. Mayroon siyang uh, mayroon siyang dugo na ula doon. shed his blood. And then, he, was, he died and buried and he rose again. Naniwala tayo ng nang nang mabuting sal, mabuting balita yon na anong ano pa, tayo ay nabuhay ulit. We are supposed to die because of the sins that we are into our blood, the sinner's blood. And because of what Christ had covered our sins and redeemed us, we live into righteousness. Tayo ay nabuhay sa sa katwiran. Righteousness ng Panginoon. Ang ang lahat ng la kasalanan natin ay na Yan din ay nalunasan na. Nalunasan na ang kasalanan. Yan ang kaligtasan. 'Yung kasalanan ay nalutas na, gumaling na ang ating espiritu na na gumaling na at Katulad yan ng Lazarus. Alam niyo ang kamatay ni Lazarus is a figure of sin and how he brought to life. How Jesus brought him to life. May buka ko na sulat. I will just state here how Christ have, have dealt with the parable of Lazarus. Yan ang illustration about the death of Lazarus, Yana. You know? It's all about how Jesus Christ portrayed on the death of Lazarus. Yana. You know? Now we will end our live until uh, could be ten or ten fifteen. Here. Now this is the analogy of the life and death in Lazarus. Uh, using the biblical passages, she's every person of life and death sa so, tao ito, may buhay at paano na, na ibalik ang, ang, kamata, ang, kamatayan like Lazarus. Paano na Jesus Christ na ibalik ang buhay ni Lazarus, life and death. And then, ah, uh, Si Jesus lang na nakagawa dito na ang tao ay nabalik buhay. Yan ang figure of yung spirit natin na namatay na. Patay ito sa paningin ng Panginoon pag hindi na ligtas sa sa paniniwala ng pananampalataya. Patay ito kahit naglakan, nagtakbuhan pa, nagtawa pa, pero patay na Panginoon kung ano ba ang ginawa ng mga patay na tao. Magkasarili, yung halaghak nila ay halos lahat lang sa kanila ang gusto na matuwa sila. Hindi sila nag-iisip na uh, masama palang ginawa nila. Marami, marami. Yung sinabi ko kanina about the abundance of the heart. Anong ginawa ni Jesus dito in John 11 verse 43? Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Yan nga ang ginawa ni Jesus. Siya lang, kanyang, yang kanyang pag, pag tawag ni Lazarus na come forth. Yan na, nagbigay ng buhay ni Lazarus is a picture of life, how we have gone from death unto the life. Bakit tayo nagkaganito? Bakit mayroon tayong kamatayan sa ating espiritu? Yan ay nanggaling sa Genesis 2.17. But of the three of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. O oh, yan na. Mayroon ng na pagkasalak, pagkahulog ng sala ni Adam at ni Eva, mayroon ng sumpa, na sumpa na itong katawan natin na ito ay mamatay at saka ang espiritu, dalawa. is a physical death and a spiritual death in Genesis 2.17. Paano ito mabuhay na itong patay na sa kasalanan. And you have made a lie is through the faith. Now we were dead in trespasses and sins. Yan ang taong patay na naglakad na wala pang kaligtasan. Is Ephesians 2 chapter 2 verse 1. <clears throat> Yan na, ang sabi ko kanina is through the the kasalanan of Adam brought us to experience both, both physical death like Lazarus and that is spiritual death in Ephesians 2.1. Si Lazarus, siya, is an illustration. is just like a physical death of Lazarus. Pero ang, ang ibig sabihin dyan is the spiritual death in Ephesians chapter 2 verse 1. We are dead in trespasses and sins. But what what made us alive? Ano ba? Paano tayo nabuhay? Yan na, in John 5, verse 24 to 25. Basahin natin ito sa King James Version. Kasi ang gamit ko na, na Bible is only one. is the King James. King James Version only. Because it is the only kind of Bible na nag yan is the source of this is coming from the Greek uh, textos is <coughs> receptos is the original text hindi ako nagamit ang ibang Bible so basahin ko lang ito John 5 24 <coughs> 25 john chapter 5 <clears throat> verily this is the words of jesus christ verily verily i say unto you he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life and shall not come into condemnation but is passed from death until life so ang kamatayan ay na ah uh, yung kamatayan sa espiritu natin ay mag mayroong mabuhayan it is here it's pass from death naka nakapasa yan sa kamatayan at mayroong mayroon ng buhay. So in verse 25, it is found in John chapter 5 verse, I'm reading here from 24 and then now is 25. Verily, verily, I say unto you, the hour is coming and now is when the dead shall hear the voice of the Son of God and they that hear shall live. Yeah, no. So, yan ang sinabi ko na ang para ang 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 ating pananampalataya in in Romans 10:17 is faith comes by hearing and hearing by the word of God. Dito rin sa verse 25, when they did yung mga patay shall hear the voice ano ba ang voice? That is the voice of the amazing grace of God. When the dead shall hear the voice of the Son of God, anong mangy anong yare? Yan sa gospel ha, that's the grace. Yan ang makapatunay na tayo ay mabuhay sa spirit sa spirito. And they that hear shall live. O, ano pa ba ang hintayin ninyo? May iba pa ba? Wala na. Ito lang. We are reading it in the fair, uh, ito ang nagmakapatunay. We are not reading with other verses which is not in line with the word of God. Yung kamatayan is a figure of Lazarus. Lazarus is dead. That is a spiritual death in other sense. It's a physical death of Lazarus. Pero sa ibang uh, figure, I naglala, naglalarawan ito na he was a life na kamatayan ng espiritu isa hopeless wala pag-asa at walang buhay Kaya nga ang tao na walang pag-asa at walang buhay kasi ano-ano na lang inawa nila dito sa mundong ito ang ibang tao ay na na nasilaya sila ay natuwa sa kanilang ginagawa, nagpatawa sila ng mga tao, pero nila alam na sila ay walang buhay na walang hanggang. <laughs> nagpatawa ng mga tao, ang iba dyan. Sa YouTube, palagi makita ko, nagpatawa ng mga tao. Kumusta ang kanilang buhay na walang hanggang? Meron na ba sila? Yan na. Oh, yan ay isang tanong yan. Kaya iba dyan, hindi nakahanda, kawawa naman pag hindi nila ito ma <clears throat> mabigyan ng pansin ang hanggang sa dulo. Yan ang kalungkutan na mangyari. Kasi kung walang buhay na walang hangga, kalungkutan at walang pag-asa. Then, <clears throat> ito ano nangyari na nangyari na balik si Jesus. is another figure again he just heard Lazarus heard Jesus voice yun ang ang narinig niya ay ang boses ni Panginoong Jesus at ano nangyari na Lazarus siya ay nabalik ng buhay that is a picture of the spiritual yung spiritual na namatay na nabuhay balik it's just through the Through the amazing voice of grace the amazing grace of god so ano ba ang ano ba ang ang ito ang ibig sabihin ay ano ang ibig sabihin ni Lazaro sa kanyang kamatayan na babasa natin sa sa salita ng Diyos uh, implikasyon na <clears throat> sila sa ito ay isang anino sa pagsilang ng ating espiritu. Sa because of sins, sa kasalanan natin, we are helpless and helpless. Sila sa naghingi ba siya nang siya ay mabalik buhay? Hindi siya nagsabi dito, but ito, ang Panginoong Isos ang nagawa nito na maibalik siya. Jesus, si Lazarus nito, come to Jesus. Piti, as in Jesus, siya ay nagpunta ni Lazarus, di ba? Ang kanyang mga kanyang mga kapatid na babae, nag-iyakan na because si Lazarus ay namatay kanilang kapatid na lalaki-lalaki. <coughs> si Lazarus, ang patay na espiritu katulad sa mga espiritu wala pa wala pa hindi pa buhay like Lazarus hindi yan nagdasal ng isang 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 pagdasal or let uh, at si Jesus hindi niya hindi niya hindi sila nag ni Jesus na mapuntahan ang kanilang kanilang yung like the tomb. Yung, yung puso natin is a figure of a tomb. Ang tomb sa sa ang tomb sa Tagalog is yung libingan, libingan, that's libingan. Yan ang anino ng lidingan, isang ating mga puso. Sa so Jesus, nagbigay lang siya ng kaniyang salita. Di Lazarus, come forth. Come. Oh, Jesus would say, come, sinners. And Lazarus, come forth. Yan, si Lazarus ay nagkayo lang siya ang sabi dito is a figure of pananampalataya in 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 Romans 10:17. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. And Jesus Christ ay nagbigay sa atin ng uh, balik buhay in Ephesians 2:1. Sa kaniyang salita lang tayo, ma, balik ang ating espiritu sa buhay. And John 6.63 66, nagsabi, The words that I speak unto you, they are spirit. O mga salita ng Diyos, ito ay uh, banal na espiritu at ito ay buhay. And they are life. At ano pang tayo ay na bigyan ng ikalawang buhay, ay ikalawang pagsilang. In 1 Peter chapter 1 verse 23, being born again, not of corruptible seed, but incorruptible through the word of God, which lives and abides forever. So, ano ang naibigay sa atin? Tayo ay nabigyan ng bagong ayong buhay, buhay na walang anggang. It's already incorruptible, hindi na mamatay, wala ng kamatayan tayo ay nabalik buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos, the Word of God. Wala ng iba. Bakit maghanap pa ng ibang pamaraan na tayo ay mabuhay? Hindi yan ma makuha sa, sa, uh, sa siyam na araw na, na pagdasal. Hindi yan makuha ng uh, mag hanggang sa hanggang sa dulo sa altar hindi makuha ang pagdinig lang ng salita ng Diyos because the word of God will live in our heart and abides in your heart forever kung kayo ay nakadepende lang sa isang organization sa pagtuturo o tao whoever yang mga mga guro mga guro na hindi nakahawig sa salita ng Diyos at kayo pa rin ay nasa patay na kasalanan sa espiritu yung patay na patay pa sa paningin ng Panginoon but when it comes to hearing the word of God in Romans 10, 17. Then you are made alive by His Word at kayo ay nabigyan ng isang silyo ng banal na Espiritu. That is about in Ephesians chapter 1 verse 13. May silyo yan. May silyo. Pag may silyo yan, pero may, na salvation is once and for all, hindi na yan makuha kahit inisino-sino -sino pa. Kasi sa It's just by the word of God you can get the seal of the Holy Spirit of promise. I read to you, Ephesians 1.13? chapter one verse thirteen, Ephesians, in whom ye also trusted. After that you heard the word of the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also After that you believe, you were with that Holy Spirit of promise. Ang anong naibigay? Yung marka. That's the uh, Holy Spirit, yung banal na Espiritu na sa mga pangako ng Panginoon na magbalik kang paparito ng Panginoon, tayo ay madala kung saan siya magpunta. Is when he comes, when he arrives, when he return, now we are be taken up. Yan ang tinatawag na rapture. Sino ba ang rapture? Itong narinig natin, yung naisilang na makalawas, espiritu, by the incorruptible, is just through the word of God. Yun lang ang madala. Yung nanalig lang, yung naghintay sa ganito, yung iba, o, oh, yan na lang ang isipin natin ay kailangan itama yan sa salita ng Diyos. Salita ng Diyos. Through hearing the word of God. Wala nang iba. Wala nang iba yung mga guro na kailangan ma ma mapakinig, marinig din nila na ang ganitong, ganitong uri na uri ng mabuting balita. Na doon sa dalawang libo na kalipas na, yan lang ang makaligras ng tao. So yan nga, bantayan lang natin. Bantayan natin ang kailangan na hindi tayo ma-, ma We should not be doubtful, hindi magdalawang isip. Yung iba dyan, mayroon akong nalaman na kahit uh, ano, uh, every Sunday, he will receive the Lord Jesus Christ. Naguluhan, naguluhan talaga. Kung bawat sandi kayo ay magdangap ni Jesus, naguluhan pa. <laughs> Nagulang ang isip. Tapos na, ang ginawa ni Kristo, tayo ay napatawad na. Yan nga. Naghintay na lang tayo sa kanyang pagbalik at makinig tayo sa mga pangaral ng ganito, paano tayo makontrol ng banal ng espiritu para ma matalo ang mga yung mga gawa na masama sa ating ating laman eh, is the works of the flesh yan lang ang taluin sa gawa na sa bunga ng espiritu so ano pa ang Galatians uh, chapter 5 verse 24 ang sabi dito And they that are Christ have crucified their flesh with the afflictions and lust. Yan, yeah, napunta na yan sa, sa naipako na yan lahat sa cross. Yeah, atin na lang pananaligan ang gawa ni Kristo. Lahat-lahat ang kasalanan natin. Hindi na lang na. Lahat ang ginagawa natin sa ngayon, nabuhay tayo ng Espiritu, sa verse 25, If you live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Yung pagbunga ng Espiritu sa ating ating puso at sa ating lahat-lahat ng gawain natin. Nahiayaw na natin, huwag na tayong mag let us be desirous of vain glory provoking one another, uh, pag inggit sa iba, invading one another. So, yan lang ay maitama kung you really have to consider that you already have the Holy Spirit in your heart because once it's there, yan ang magbigay ng bunga sa ating Espiritu. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, against such there is no law. Yan. Pag nandiyan na yung ibang mga mga kautos na ng Panginoon, madala na yan kasi tapos na na naugasan na lahat natin lahat na ating kasalanan. Yung nagawa natin sa ating commandments, sa pagdinig natin, nahugasan na yan, wala na. Kaya nga, ang Panginoon ay nagpahinga na sa ating mga puso. Siya na, siya na nakatira. Bakit, bakit ngayon na, ang iba dyan, do you still believe that a Saturday is the rest? No, it's not. It's the Lord Jesus Christ who came to our heart and rested in our heart because we believe on Him. At we our sins are already solved. Nalo na bigyan ng solusyon ang ating kasalanan. ang sa ngayon, nalunasan na ba ang kasalanan ninyo? Paano nalunasan yan? Nakuha mo ba ang ating pagtuturo ngayon? That faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kayo ba ay nailigtas na? Paano? So if you can answer that, then you are saved once and for all in Hebrews 10, verse 10. By the which will, sa kaulooban ng Diyos, kayo ay nailigtas by the offering of the body of Christ once for all. Lahat na yan. Then in John 1, verse 13, kasi ginamit ito sa iba dyan na na <laughs> kaligtasan Even uh, verse 12 here, but it is for the Jews only. But as many as receive Him, hindi siya tinanggap sa sa Israel si Jesus Christ, kasi hindi sila hindi sila maniwala ni Christ. Yan, ito ay na, na naguluhan talaga. To them, give He the power to become the sons of God sa mga pa ito. Pero kung nanalig naman tayo, we are also becoming the Son of God. Even to them that believe on His name. Tayo ay nanalig sa kanyang pangalan na ginawa niya sa cross. Paano tayo nabuhay at paano tayo naisilang? Verse 10, which were born not of blood, nor of the wear well of the flesh. Yung mga mabuting ginawa sa ating sarili, hindi yan ang nakapaligtas sa atin. Yan ang mga tao na uh, pamagitan ng organization, mga denomination, nor of the will of man, yung mga iba pang filosofiya, nailigtas tayo sa kalooban ng Diyos, but of God. is the only way, the truth, and the life. It is, John 14, verse 6. It's just through the grace. Yun ang biyaya ng Panginoon at sa katotohanan. Grace and truth. Yan lang, magkasama sila. So, ngayon, mga kaibigan, kung na may na-eligal na dyan, you just review and open your Bible and read your Bible. Ang, kung um, sana nakasulat niya ang mga verse natin. Balik-balikan mo yan yan. Sa sunod next na pag-aralan natin, kasi balik-balik ko lang dito ang pagtuturo ng kaligtasan. Kailangan ito malaman sa lahat. Pagligtas kayo, then magmasaya tayo kasi pagpaparito na ang Panginoon, hindi na tayo, wala na may, hindi na tayo ma, wala na tayong kinatakutan. We have already da. pananalig. We are confident sa pagbalik niya na tayo ay naligtas. And we can we can also have the testimony sa kanya, sa ating kaligtasan. Kung paano? Because we believe on Him in John 16. And He's the only God came to the world and then <coughs> who died, uh, fulfilled, who accomplish that he would die at the cross and shed his blood to binayaran na ang ating and we will have the eternal life because of what he did at the cross. So, yan lang. So, friends, diya, hanggang dito lang tayo until next. Uh, You just watch my live eh, i-announce ko lang yan next hindi ko pa malaman kung mayroon ma akong live maybe on on Wednesday karoon siguro ha i-announce ko lang because we, we, are here at least we'll have two uh, lessons every week Wednesday and Sunday evening so thank you uh, everyone, kung sino man kayo dyan, I would like to extend my great thanks to you. And we are thanking the Lord for giving us the opportunity to listen to His Word all the time. And through His Word, still here, the Bible, we always give thanks and praises to the Lord. And I would say, God bless sa lahat. And God bless uh, yung I will pray to you that you will understand and the Lord will give you the gift of understanding in your heart and your mind. Till next, bye bye. I will end this stream now.